ang mga pangalan, lugar, aksyon, at tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipang-aliw sa mga nanunood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimony Vlog presents Mga Aso ni Conchini, a short comedy film. Lumadirusing hain ka. Pangawilugod kita yan nahalawod kay baga maluya itkuan isda hakuan merkado. Maubayan na itkuan sinabawan nga kuan nga isda tinula. Alahala pakadto kita pakadto. Kaya wala kami surya na nga kuan nga udto. Ato pagudin pariperto nga wala to balon nga kuan pagkaon. Makada na ako makada. A few moments later. Maupay, madikunching. Hain ka na. Natura kita kuan halawod kay bahay kita maaptan madlos. Oo, sige, maupikayani ka na. Magbabalon na akong kuan ng tubig, makuhala ko. A few moments later. Madirusing, ano ni mo dara nga paon? Hagi, inugad laod nga saging takuan paon, wala na iba. Nga mapaog kabali man mga ulot tat din sisibad. Lalam uyon latot isda, lalam uyon. Ari nga saman basta may laig papaon. O ginait malamat nagpipili hira. A few moments later. Ano ini utto na utto? Oray pagkasisip di. Ba aluluksuhan ko yan, aluluksuhan. Naduroy ka na, dito na lang yung sisip dan tinaring nga siya ka. Madikunching! Doong dawani kita kay bagaha din niya urong ako. Kamapa, kaya naduroy ka man nga din ang nyanyaw kita sa pangulyang. Wari ka nala uulyang kita balay kaya ani kapatbot niya kadagata. Maram ka na nga mag-utaw-utaw din baka malalabaw ka kuan, bugsay. Napaog ka mag-aano mo na kaya magpag-ataka. Sa rupi, laan natin bubutit ko nga ngo. Napaog ka mag-aano mo na kaya magpag-ataka. Hala, uli na nakita. Gabay ito na lang kung marigit pag tinawagin. Amo ka doon dito, basta ginuupod ka nga ni damot na didilatar ha ako. Itya na, kaya bray ka lungod nga susuraon, ano mat nga